and welcome back po sa aking channel, and today's vlog po ay papakita ko po sa inyo kung paano po ikabit itong top box bracket natin and yung top box din natin. So ito po yung ating stock na bracket o yung handlebar natin ng ating Nmax. So bakit po kakabitan pa natin ng top box? Napaka-importante po ng top box dahil maaari po natin itong magamit sa long ride, lalo na kapag meron tayong mga iba't ibang dala ay magagamit po natin yung ating top box. So although yung Nmax natin is malaki naman yung kanyang storage or yung kanyang U-box, pero mas maganda pa rin na meron tayong extra. At ako bilang nag-ride din ako, so malaking tulong yung U-box kasi mapaglalagyan ko talaga ng mga extra na gamit ko. So kapag bago pa lang po sa aking channel ay huwag pong mahiyang pindutin ang subscription button at don't forget po to click the notification bell para mas maging updated po kayo every time na mag-upload po ako ng aking video. So ito po yung ating top box bracket. So kung makikita nyo po, mayroon tayong 4 holes dito. So mayroon din pong mabibili na 2 holes lang yung ating mabibili na bracket. So pinili ko ito yung 4 holes kasi ayan doon sa mga kaibigan ko rin na meron na yung Nmax at nasubukan na nila yung 2 holes. Maalog daw yung box kapag 2 holes yung ginamit nila. So nag-advise sila sa akin na gamitin daw is 4 holes. So ito yung ginamit ko. So ito is nabili ko ito sa online, no? Kasi dito sa amin malayo kasi sa Negros, so wala masyadong stock ng mga accessories ng motor. So online ko po nabili. Yung diferensya lang po ng 2 holes, kapag bibili kayo yung 2 holes at yung 4 holes, mga nasa 500 po yung diferensya nila. So doon na lang po kayo sa 4 holes kasi mas matibay po yung gamit niya. So ito po ipapakita ko sa inyo. Ayan po yung 4 holes natin. Okay? So maximum load niya sabi dito is 3.3 kg or 6 pounds. So pero na-try ko na itong kargahan ng mga I think mga sobra 10 kilo yata, pero matibay talaga yung bracket. So pumili rin kayo ng bracket na matibay, and sa online kasi before you purchase ay make sure po na you read the comment po, yung comment or mga rating ng nakabili na ng bracket, kasi merong iba na hindi maganda yung rating, so hindi po siya maganda yung product. So gaya po nito, maganda po yung rating nito, kaya pinili ko po na bilhin ang bracket. So ngayon po ipapakita ko naman po sa inyo yung top box natin na ibili. Ito po ay 45 liters. So meron din ibang maliliit dito like 32 liters or 35 liters maliliit, pero ito yung pinili ko dahil pasok po dito or pwede mo siyang malagyan ng dalawang full face helmet. So ipapakita ko po mamaya sa inyo kung paano po siya kasya ang full face helmet. So ito po ay SEC na brand at kasama na po dito yung kanilang mga ito po yung mga screw, tapos kasama na po yung plate. So ito yung plate po, kasama na po dito. So ito po yung kakabitan natin ng mga bolt na ito, at yun po ang i-attach natin sa ating bracket kanina. So dito po ilalagay yung mga may mga guide naman po dito, yung mga butas na yan, mga guide yan po. So dahil natin ikakabit na may bracket, and napaka-importante, make sure na mayroon po siyang mga screw. Kasi kapag wala pong screw at ito yung lock niya, ay maghahanap ka talaga at napaka-dalang itong hanapin dito sa amin. So kasi probinsya kami. So ito, na-order ko ito sa online. Separate sila. Mayroon kasing box and bracket pero masyadong mahal siya. So ang inideya ko is nagbimili ako ng box na separate at bumili rin ako ng bracket na separate dahil makakamura ka sa shipping fee at makakamura ka rin dito sa item. Kasi kapag yung set na binili mo, mahal yung
item. Kaya mahal din yung pag-shipping dito sa amin. So, ito po yung box is nakakalaga po ng 2.5 kasama na po ito. So, 2.5 po yung box lang at itong take holder ng box nito. So, makita niyo po ito. Dito po siya nakalock. Mamaya yung lock diyan. Okay? So, yung bracket naman is binili ko siya. Yung 2.5 po kasama na po yung shipping fee na lahat. So, 2.5 po lahat yung shipping fee nito. So, yung bracket naman is mga 1.7. Tapos, nag-add lang po ako ng 150 na shipping fee. So, kaya mga 1,850 po yung bracket. So, kapag magbili ako ng set dalaga, maabot ko ng 6,500. Dala na po yung shipping. So, yun yung dahilan. Kaya nagpingi lang ako na bili. So, bili ko to, then binili ko rin yung bracket. So, ilalagay ko po yung description o link kung saan ko po siya binili sa description namin. Ngayon po kay kukunin na po natin yung 4 na bolts dyan sa ating stock na bracket. So, make sure po na makuha po yung 4 na bolts dyan. And don't forget po na yung bolts na ating babaklasin dito ngayon ay yan po yung gagamitin natin bolts din doon sa bracket natin. So, napaka-importante po na itago nyo po yung bolts na yan. Okay? So, pag tapos mo na po mabaklas, yung last na bolt is make sure po na meron pong alalay kasi baka po mahulog po natin. So, we will install now the bracket already. Yan. So, ibalik na natin yung bolts kanina na nakuha. Wala kasi kasamang bolts yung yung binili natin bracket. So, yan lang po yung gagamitin natin yung bolt. Okay? So, ipitan mo lang po yung 4. So, make sure po na naka-align pa rin siya doon sa kanyang So, maganda po kasi sa bracket na ito is plug and play na lang po yung bracket na ito. Yan, ipitan mo lang po. And then, test. Now, we are going to put po yung ating plate holder ng ating top box. So, yan po, yan. Dapat doon siya. And make sure po na naka-align na hindi po siya tagilid yung ating box na paglagay. So, meron naman po mga guide yan. Yung mga butas na yan sa ating plate. Yan po magiging guide natin para mapasok. So, ito po maganda sa 4 na holes ng ating bracket ay talagang kakapit talaga yung ating plate dyan. Okay? So, then make sure na nalagay yung 4 na bolt. Okay, then now let's go to sa ilalim. Ilagay natin yung lock sa ilalim. So, make sure na naka-arrange lang po siya ng mabuti. Hindi naman po siya makita masyado yung sagabal sa tingnan sa mata. So, make sure na nalagay mo yung mga bracket na yan. Ito po, tapos ito natin malagay yung ating top box bracket at yung plate po ng ating top box. So, ito-try natin kung magpa-function siya sa ating. So, ito na po siya. Meron po siyang guide dyan na dalawa. Then, yes.
So mayroon na po tayong Topbox. Thank you so much po sa lahat na nanonood ng vlog na ito, and hope mayroon kayong natutunan. And don't forget po to subscribe and click the subscription button and the notification bell upang maging updated po kayo sa mga bagong video kaya upload ko. Thank you so much.